Dito tayo sa petrol. Kaya, papagasolina. Ibigyan natin ha. Magkano na ngayon diesel? Mura na. Wow. Ayos ah. Ayun ko, owner ng pisang ko. Manalo. Ayun po guys. Baka niya aking journey. Tignan natin itong magkano. Ano na? Diesel. Dumi? Ang dumi ng sakyan. Kailangan malinis. So yun po guys, kakabit ko na po yung mga headlights sa Mercedes ko. Ayan. Kakabit na dito. Prepare ko lang ng mga to. Yung mga wire na to kasi direct ano siya. Ginawan direct, hindi man lang ginawa sakit dito. May sakit dapat dito. Yun o. Dito. Sakit dapat yan eh. Ginawan direct. Kaya wawiring natin yan. Ito din isa. Ganun din. Dito. Okay. Stay tuned. Ayan po, prepare natin itong mga wire na to para ikabit yung headlight. Ang dami pang kalakuhan ng dating may-ari na to eh. Wala pa ng socket. Don't worry guys, ipapalagyan ko ng socket to soon dun sa tamang electrician. Papayas ko talaga to kasi tinan nyo naman. Sino gagawa niyan? Sino gagawa niyan? Direct. Dapat socket para easy remove, easy install. Diba? Para sa mga nagdi-DIY dyan, minsan talagang mahirap gawin yung ibang bagay. Tiis-tiis lang. Kaya. Ayan o, tinan nyo o. Direct. Pinangit eh. Pinapangit. Kapangit. Ayun guys, kakabit natin yung headlight in 3, 2, 1. Nakakabit na ang headlight ko isa. Nakakabit na to. Kabila naman. Okay.
Ayan po, nakakabit na po ang ilaw. Parehas. Na-wiring ko na din po yan. Ito na lang po. Ano niya po, MP21. Kabit na po ang dalawa. At pagaba natin siya. So ayan po, nakakabit na yung ilaw. Nakakabit na. Ganda, ganda. Ganda ng fitment. Yan ang fitment ko dati, bumalik. Ayan po. Ngayon, test fit naman yung bumper. Test fit lang. So, ayan po. Nakabit na po yung mga bumper. Pero hindi ko po fully fitted kasi test fit lang po ito. Tatanggalin ko rin naman. As you can see, maganda na po yung kanyang ano. Hindi na po kita yung mga loob. Kasi durug-durug po yan dati. Yan, saka ito yung lalim. Yan, ang ganda. Ganda. Yan. Yung headlight, ayan o. Oo. Ganda, maganda. Maganda ka nalabasan. Natutuwa ko. Ito po, ayusin ko din to. Ayan. Dapat ganyan din po yan. Hindi pa po tapos, so tatanggalin nga po ulit. So ayan po. Thanks for watching. Meron pa po tayong ayusin dito. Ang dami pa po. Ito. Tsaka ito. Tsaka ito. Ang dami pa pong ayusin. Abang-abang lang po kayo sa video. Ayan po. Abang-abang lang po sa video. At madumi pa yung sakyan, lilinisin ko ng kaunti. Ito po mga cinematics. Shoutout nga pala po sa kapatid ko, sa ate ko. Nagpadala po ng bigas. Subscribe din po kayo sa kanya sa Peso Point. Nililink ko na lang po yung channel below. Nandun po yung mga tututo po kayo ng mga financial something. I-advise po kayo kung ano maganda, ganda, ganyan. Ganun po, subscribe. Kasi ito po, ating sakyan. So ayun po no, thank you po sa pagsubaybay sa video ito. Or sa ano to, sa mga series nito. Abangan niyo po yung mga susunod na video. Marami po tayong gagawin. Nakita niyo nga po kanina. At like and subscribe po. Paki-share na rin po kung gusto niyo po marami pang content. Ito pa. Genesis Vlog signing out. Peace.